Simula nang magkaroon ng COVID-19 pandemic noong March 2020, ang Aurora ang may pinakamababang bilang ng COVID cases sa buong Central Luzon. Naglalaro sa 300 ng naitatalang kaso ng COVID sa lugar, malayong-malayo sa libo-libong COVID cases ng mga karatig probinsya nito. Subalit ang Provincial IATF ikinaalarma pa rin ang bilang dahil posible pa rin itong lumobo sa oras na hindi masunod ang minimum health at safety protocol sa lugar. Bawat buhay ay mahalaga kung kaya't iba yung disiplina pa rin ang kanilang panawagan sa mga residente ng Aurora. Noong September 23 kung saan 9 na po ang nagpositibo sa COVID, agad umanong inalerto ng Provincial IATF ang mga checkpoint patrol, health workers at maging mga residente. Paano na po kung nakahawa itong 9 na pong ito ng tigdadalawa at nakahawa pa din ang kanilang nahawaan? Marami pong walang malay na mahahawaan at malalagay sa peligro ang kanilang buhay. Kung meron po tayo nararamdamang sintomas ng COVID, mangyayari po na tayo ay mag-isolate upang hindi na po tayo makapanghawa, lalo na sa ating sariling pamilya. Base sa report ng Department of Health, nasa 86% o 96 sa 112 COVID beds ng lalawigan ang okupado na. Sa ngayon po ay puno na hindi lamang ang ating mga quarantine at isolation facilities, kundi pati ang ating mga ospital, pati ang mga tent na ating inilagay, kung kaya't inilagay na din po natin ang dome tent doon bilang paghahanda sa posible pang pagdami ng pasyente kung hindi po tayo mag-iingat. Kaya naman hanggat maaari ay mga APOR o authorized persons outside residence lang ang pinahintulutang makapasok sa lalawigan. Valid ID, travel order at RT-PCR test na kinuha 72 hours bago ang entry ang mga pangunahing requirement bago makapasok sa Aurora. Sa kanilang September 29 COVID report, umabot na sa 2,888 ang kumpirmadong kaso, 253 ang aktibo, 138 ang namatay at 2,497 ang gumaling na. Nananatili namang mataas ang case fatality rate sa probinsya na 3.17%. 3 sa kada 100 pasyente ang namamatay dahil sa virus. Di hamak na mas mataas ito sa 2.04% case fatality rate sa buong rehiyon. Gayunpaman, nasa low-risk category ang buong probinsya na nakapailalim sa MGCQ, ang pinakamaluwag na quarantine status sa buong bansa. Rainiel Pawid, CLTV News.